mo. Paro. Oy, nura na kami siya sa Vietnam. Ya, katiya tanong. Apa ka pala na taga? Ayan na, kaya tulad Oh guys, dado man na maranaway nura na siya sa Vietnam. Nasa kami buka pa kada na kada na ako. Mata ko bitera siya. iya sabi apa? Nabapan na. Budnom niya ba saka malagi di busuran sa Philippines kaguran sa Vietnam. Ya basa ka be. Apa ni betul. First time orang na mga kuan. Maranaw sa Vietnam ha. Ya basa-basa kami. Kabag restoran. This one. Beef. Beef. Ah, beef. 40, one stick. 50. 50, one stick. Ano yan? This one, two. Okay. Kata si Marana, kaya uran-uranan sa Vietnam. Pumasan niya sa kanya, nakabusaw niya. Busaw. No, miya ka bagrauran. Rami ganyan subas ka. Ayo. Siap na marana kano sa Maranaway nuranan sa Vietnam. Udah kano rumakay nagtaglipan. Ate may order kami sir. Tabak busa, kabubusaw niyan. Kau to sa orderan niya. Pinapay. Iniyawa ako, pinapay. Saka di kaya uso sa perito ka iniyaw. So kung yun, tamang sapa na po yun. Ang itong sa red sauce. Red sauce ha, red sauce. Ay, maulay. Pag naman ako na yan, namin natutungulong. Hindi naman ako. Ladies first. Makatapunta na nga doon. Hindi ko lang kasi naman. Guys, halal yan ha, halal. Halal. Sinamiati surakta, miya ramas ka sa nauran. Just minute. Halam nga na, right? Ito. Just minute. Oh, just a minute. Oh. Paano nga? Oh, paano ka? Ate, so iniyawa paan? Jam lang kay mambuk. Pugura naman. Kita na like. Ha? Suha, pataywan. Ka! Yan. Ako nahihilo sa ginagawa niya. Madali. Unay no ka dito, bumiyaw na pa ng kadwa tao. Yeah, where is amin? Bakit nauna pa yun? You. Si Kampos. Si Camper. Si Kuko. Lagi sa school, ha? You need a helper. You need a helper. Aku daging, ha? Lagi. You need a helper. Ayam ang pato. Okay. This one. Yung litero. Yabang na. It's okay. You put there. Okay. Yan, tubot-tubot sila na kami. Abra-abra ka ko. Para ka magtagalog. Salamat po. Thank you. Salamat. Yan, yabot-sabot-sa ka doon ako sa kakan. Ikaw kasi may kasalanan dito. Wala ka na, gutom na ako. Oh, yung dala-dala natin. Nasaan? Ayun, nandun. Ay naku, mahal yan.